Ikatulo. Ako masuluhan na itong combo. O sige. Wala pa. Lumba. Guys, thank you guys sa mga subscribe video ko. Abot mo. Okay, ako na pinili ko. Halibungan ni Juan. Halibungan ni Juan. Please subscribe. Kung di active mo sa subscribe, mamamatay. Wala, gagawa. Ang andam na mo sa ikaduhang tig mo. Oo, sir. Ang ikatulo na magod. O sige, ako pa nun ha. Kung kahit mo musulod mo buwan sa lugan na masalay. Ihog po nun, gamaan ko na on, lumaon sa talon. Lagi nga isong-song mo saan. Kumita ka! Habay, kining malita. Sige, tapos na ito ni ha. Mahog ko ni mga natin mo, kasi yung pagtagalon. Bisan sa may bata, daliran ito kon. Buwan ito na kasing mo, nalisod magsakon. Ikaw mananatin mo, imo sa pantaron. Hey, thank you. Okay guys, sulat mo ko sa mga request niyo.